kasaysayan ko, gusto ko lang ibahagi sa inyo. Yung isa sa mga bias media na nakikita ng tao ngayon. Kaya sa lahat ng mga subscriber, subscription nito, bahala na po kayong humusga, mga kababayan. Marami pong mga journalist ngayon na matitino. Marami pong mga media na maayos pong magbalita. Marami pong mga media personnel na hindi po katulad ng ganito, mga kababayan ko. Meron po akong isang example na ipapakita sa inyo at gusto ko pong busisisin at siyasatin natin, mga kababayan ko. Tignan nyo po itong pahina na to, mga kapatid. Ito pong pahina na to. Ah, gusto ko pong malaman ninyo. kasi ako lang, mga kababayan ko, ha? Ah, uh, ito. Ayan. Pakita natin. Noong panahon ng kampanya, nagagamit natin ang Pangulo. Gamit na gamit si PBBM at si BP Sara Duterte. Gamit na gamit. Mga kababayan na hindi po ito GMA. This is not GMA. I just want to be clarify, may isang programa lang sa GMA na saksi. Pero to mga kababayan ko, the name of this tabloid is saksi ngayon, mga kababayan ko. Balitang totoo ngayon. Anong totoo? Ito ha, ah. Ito ha, ah, this is way back 20, uh, 2020-2021 mga kababayan ko. Sabi dito, ito sinasabi niyang ganon. Noon mga kababayan ko, nung rally ni PBBM, binabalita nila. Nagkaraban sa pagkakaisa. Ayan ha, nagkaraban sa pagkakaisa. Kapayapaan at pagunlad. BBM Sara, Unity, tuloy-tuloy ang paglakas mga kababayan ko. Ganda ng buhokan nito mga kababayan. Bravo! ba? Galing ng boka ng mga to. Galing ng bana at galing ng atake. Tingnan nyo mga kababayan ko ha. Tingnan nyo tong tabloid na to ha. Ito ha. etong ganda pa ng balita niya dito. Basahin ko ha. Binagsa ng libo-libong taga-suporta ni BBM Sara ang unit team sa Tagum City sa Davao del Norte. Linggo ng umaga, ito ay unang pag- pagsasama nila bilang uh, bilang presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at vice presidential aspirant Davao City Mayor Sara Duterte. Ganda pa ng pagkakapormat mga kababayan ko ha. Tingnan nyo, tingnan nyo ha. Saksi ngayon, basahin nyo to ha. Saksi ngayon, balitang totoo ngayon, mga kababayan. Okay. Nanalo na si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Nanalo na. Nanalo na si PBBM, mga kapatid. Panalo na po si Apo Bongbong, mga kababayan. Nung nanalo na po si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, at nung uh, nagtagumpay na si PBBM sa kanilang uh, pagkapanalo ni BP Sara Duterte, mga kapatid, eto, papakita ko sa inyo. Magtataka kayo mamaya kung bakit sila pumabanat ng ganito. So wait, mga kababayan ko. Sabi ngayon, saksi ngayon. Pak, ayan. Kaya makita nyo, di ba? Saksi ngayon. Balitang totoo sabi dito. Oh. Ano highlight climax sabi dito ha. Ah. Mag-asawang Marcos todo depensa sa biyahe abroad mga kababayan ko. Oh, Oo oh, totoo ba to? Oh, mga kababayan. Heto ba? Ito bang tabloid na to? Malalaman niyo mamaya kung sino may-ari nito. <laughs> totoo ba to? Mga kababayan, kailan dumipensa si Pangulong Bongbong Marcos at ang mag-asawa sa kanilang pagbiyahe abroad? Kailan? Kailan nyo nakitang dumipensa? Kailan, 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 kailan na balita sa telebisyon yung pang, pang, paglakad ni Pangulong Bongbong Marcos sa F1 papunta ng Singapore? Mga ay Singapore, tama. Akala ko ba balisaksi, balitang totoo? Ano yung totoo dito? Sige nga. Kailan dumepensa si Pangulong Bongbong Marcos? Kailan dumepensa si Pangulong uh, ang mag-asawa sa pagbiyahe nila? Kailan? Mga kababayan ko, magtataka kayo kasi yung balita, yung balita nito, kinukuha kay Maharlika, mga kababayan ko. Ha? Oo! Bakit mga kababayan ko? Content ni Maharlika yan eh. Kinukuha nila eh. Magtataka kayo kung kaninong kumpanya to, mamaya sasabihin ko sa inyo, ibubulgar ko. Mga kababayan ko. O, sabi pa dito, BBM, puro good time lang. Netizen, page 2, para basahin, clickbait nga naman, antay na, antay na. Yung pala, no? ang sarap pala mag-good time ni Pangulong Bongbong Marcos. No? mga kababayan. Ang sarap pala mag good time ni Pangulong Bongbong Marcos. Imagine si Pangulong Bongbong Marcos na good time pumunta ng uh, pumunta ng Singapore tapos nanood ng F1. Tapos pag-uwi niya may 11 billion investment sa bansa na. Then from Dayson, sang ka pa mga kababayan. Okay na, sige na Pangulong Bongbong Marcos. Alis ka ulit. alis ka ulit. Kasi bakit? Kada alis mo may nauuwi kang investor sa Pilipinas, mga kababayan eh. Di itulad ng mga jutang june na nato na wala namang naiuuwi sa bansa natin kundi kahihiyan, di ba? <coughs> di ba? O. Oh. Di ba? Tama ba yan? Tabloid? Paano mo? Number one fake news. Paano nasabing, nag, paano nasabing nga mag-asawang Marcos todo depensa sa pagbiyay sa abroad? Walang dinidepensahan. Walang dinidefensa, walang dinidefensa ng walang dinidefensahan ang uh, mag-asawang Marcos. Pangalawa, PBBM daw puro good time. Ayun eh, no? puro daw good time. Eh, Ayun dito, puro daw good time lang sa mga good time lang. Ba? Diba? Ganyan siya bumanat. Buti pa ka kay Bipisara Sara Duterte, medyo ano eh. Ito pa, tingnan mo, electoral reforms. oh, tinalikuran ni Attorney Glenn Chong. Ayun pa to, kita mo. 'Di ba? Mga content ni Maharlika to. Tama ba to? O, oh, meron pa ako ipapakita. May pasabog pa ako. Just wait, there's more, mga kababayan ko. Marami pa yan. O, oh, to pa. Ay, ako na, ako, nahalukay ko lang. Eh, pasensya na kayo. Mahilig ako mag, uh, mahilig ako mag, ahalukay halukay, na mag, -ahalukay. Mga kababayan ko. O, oh, ito pa, o. Oh. Ano to? Ano tong, nga uh, kacakahan na to? Tingnan nyo to, mga kababayan, mapapabasa ko sa inyo. Ito pa. Ito pa. Saksi, balitang totoo. Mga kababayan, BBM, BBM, wala nang PBBM. Wala na kayo respeto, mga lintik kayo. Ha? Walang respeto, di ba? Sabi dito, BBM na lang, mga kababayan ko. Di ba? BBM, enjoy sa F1 race. Pinoy, nga nga daw, mga kababayan ko. Diyos ko. Di ba? Oh, libo-libong volunteers ng ano, kaling ganyan. oh, kita nyo ginagawa, mag-asawang Marcos, nagpapakasasa daw sa pera sa ano. Sa ano, o, oh, diba? di ba? Ganyan ang mga tirada nila. Mapag-usapan natin yan. May ibubuking ako sa inyo. Eto, mga kababayan ko. Alam nyo ba, mga kapatid, ang may-ari ng uh, kumpanya niyan. Ako, bata-bata sa langit, ha? Kasi nanonood ako eh. Ito umamin kayo sa akin. Ah. Sa social media, sunod-sunod ng banat nyo ay Pangulo. Sa tabloid, sunod-sunod ng banat nyo ay Pangulo. Naniniwala pa rin kayo sa tactics ng mga kababayan. Naniniwala pa rin sila sa tactics na ano eh. Sa taktika na uh, mosquito, ano, mosquito news, mga kababayan ko. Kung tawagin. Alam nyo sino may ari niyan. Laglag natin. Ito, oh, Tornibik. Di ba pag-aari mo yan? Pag-aari nyo yan, di ba? Pag-aari nyo to, di ba? Mga kababayan. Bakit hindi pa kayo mag-move on? Okay? Sana mag-move on na po kayo. Kasi, kung kayo man na nakagawa ng kasalanan sa pamilya, mag-move on po na kayo. Hindi po yung tataryain natin yung gobyerno. Hindi sa takak sa yung tataryain natin yung mga tao. Okay na eh, may okay na kayo, Attorney Big. Alam ko naman kung saan napunta yung mga pera ng tao eh. Susman. Di ba? Alam naman natin kung saan napunta eh. Alam ko rin yung alam ko rin yung story ng mga mayors na yon. Alam ko rin yung story sa Mindanao. Pero wag naman sana dito, Torny Ako nakikiusap lang ako, Torny Sa iyo 'to eh. O, sa iyo 'to. Meron ka pang page na Maharli ka. Maharli ka ganito. Dati mo pang, ang dat naalala ko, dati mo pang ang camera man si Kuya Jonathan eh. 'Di ba? Pero tingnan mo 'to, 'di ba? Ginagarapal niyo nang ginagarapal si Pangulo. Ano 'to? Alam nyo, hindi kayo makamove on. Tapos na yung kampanya. Tapos na yung mga gina... Ito naman, binabanatan nyo naman dito. Ano ba to? Hindi kami nakikipaglokohan dito mga Pilipino. Di ba? Hindi kami nakikipaglokohan dito. Sunod-sunod yung banat mo ay Pangulo tungkol sa bigas. Ano ba nagagawa ni Pangulo? Yung mga farmers na yan, binabanatan ng binabanatan. Kakalantariin niyo na mosquito news. Tawag kasi namin diyan, mosquito news. Mga kababayan ko. Tataryain niyo ng tataryain si Pangulong Bongbong Marcos ng ganito. Gogopiin niyo ng gogopiin. ba diba? Alam niyo, kung hindi niyo nakuha yung posisyon, wala na akong pakialam doon. Pero, move on. Move on. Move on. Imagine niyo content ni Maharlika nang gagaling sa news na yan. Sino source? Ito. Content ni Hitad nang gagaling. Kaya yung mga sinasabi ni Hitad na, ito may mga nangyayaring ganito, may nangyayaring ganyan. Ganito ginagawa niya mga yan. Yan po yung media na totoo na nanggapin ang gagalingan ng news niya. Kaya po, sasabi niya, ay meron akong ebidensya because yung news na yan connected to Maharlika, mga kababayan. Paano ko po nasabi connected? May ebidensya po ba ang connected, mga kababayan? Almost lahat nga po ng content ng balita na yung balita niya, di ba? Di ba? Wag, wag na tayo maglaglagan because I, we, know, alam namin ang kalakaran yun nun. Alam namin ang diskarte nyo nun. Alam namin ang delehensya nyo nun. Mga kapatid, alam na alam namin. Alam na alam namin yung mga galaw nyo nun. Alam din namin yung storya kung bakat ka tinanggal sa palasyo. Pero sa sobrang bitter mo naman, wag naman ganyan. Huwag mo naman po ipahiya si Pangulong Bongbong Marcos. Magkaibigan kayong tinuring yan eh. Kung tutuusin, may na, tutuusin na graceful exit ka pa nga. Di ba? ang, ang graceful nga ng exit mo eh. Alam mo yon Nangatain ka na namin sa social media. Ha? Kukontent ka na namin, babanatan ka na namin. Inawat pa kami dito. Tapos now, pagbaba mo, yung kumpanya mo, ganyan ang ginagawa ay pangulo. Pasalamat ka, mabait si Nurmiswari. O nagkataon. 'di diba? Sana ano, sana sana man lang na graceful exit ni. Mag-move on ka na. Tama na. 'Di ba? Mag-move on ka na. Kung hindi niyo man nakuha 'yung mga desire position niyo whatsoever, wala kami pakialam diyan. Hindi kayo, hindi kayo susundin namin. Ang nakakata, ang nakakapika lang 'yung mga banat nyo na kasinungalingan talaga.